Ambrosia! Gumising ka na nga dyan! Siya si Ambrosia Di 26 years old. Madalas matawag na weirdo. Pero kahit na ganoon, naniniwala siya sa kasabihang nasa puso ang kabutihan. Kahit na walang kagandahan, binansagan niya ang sarili niya bilang Amber dahil kahit siya mismo ay nababahuan sa pangalan niya. Pabilis siyang bumangon at inunat ang dalawa niyang mga kamay. Yes. Umaga na naman. I'm fully energetic. Ako si Amber De Magiba. Sabi niya sa sarili nang malakas habang nakaharap sa salamin. Tapos ay dali-daling kinuha ang tuwalya at nagmamadaling lumabas ng kanilang silid. Hoy, yung Huwag 'wag mo kumunahan. Sabi ni Katy. Pangit. Pa-Amber-Amber ka nalalaman, alam naman ng lahat ang mabaho mong pangalan dugtong nitong sigaw sa kanya. Bahala ka sa buhay mo! Basta, Amber ang pangalan ko! Sabi lang niya at itinuloy ang pagbaba sa hagdan. Nakapasok agad siya sa loob ng banyo at inilak iyon. Mama! Bakit si bro siyang una niyang ginising kaysa sa akin? Alam mo namang napakatagal maligo ng babaeng yan? Hiyaw ni Cathy sa ina nito. Hayaan mo siya. Okay lang na ka kaysa siya ang mauli sa trabaho. Alam mo namang hirap na hirap makahanap ng trabaho ang weirdo mong pinsan. Ikaw, mabilis lang. Tayo umupo ka na rito at mag-almasal. Ganting sigaw ng ina nito. Nang makarating siya sa opisina nila, narinig niya ang pagtawag sa kanya ng isang lalaki. Hoy, Ambrosia! Agad naman siyang napalingon. Po? Sagot niya agad. Nakalapit na pala ang tumawag sa kanya. Nagulat siya nang makilala ito. Sir Romeo? Taka pa niyang nasabi sa pangalan ng lalaki. Itinaas ng bahagya ang makapal niyang salamin. Inilapit nito ang mukha sa mukha niya, sa kamalakas na tumawa. O ano? Nakikita mo na ba ako, Ambrosia? Tanong nito. Sir naman, Amber nga sabi. Bakit ba Ambrosia ang tawag mo sa akin? Amber ang alam ng lahat protesta niya. Talagang Amber kasi ang ipinakilala niyang pangalan sa mga ka-office mate niya. Pero ang pili yung CEO, nalaman ng tunay niyang pangalan at iyon ang palaging tinatawag sa kanya. Lalo na kung sila lang ang magkausap. Eto ang susi Marunong ka mag-drive, di ba, Ambrosia? Tanong nito sa kanya habang nakangisi. Opo, marunong naman. Nakanguso niyang sagot. Kahit na alam niyang alam nito na marunong siyang magmaneho, nagugulat na nga lang siya na marami itong alam tungkol sa kanya. Okay, that's good. Nakakatuwa ka. Sabi nito at ginulo pa ang ibabaw ng ulo ng babae. Ano ba? Huwag nga mo ko. Pinaghirapan kong unatin to eh. Tapos guguluhin mo lang? Sagot ni Amber. Numisi lang ang binatang CEO at umalis na sa kinitatayuan niya kinuha nga ni Ambrosia ang susi ng kotse nito at minaneho niya papunta sa parking lot. Nakakabwisit! Ako pang inutusan! Hindi ko naman trabaho to eh! Magdadala ng kotse tapos ang ending tamad naman palang magpark! Bulalas niya habang nagmamaneho. Nang maipark niya ang kotse, hindi inaasahang nahulog ang cellphone niya mula sa bulsa niya, kaya napayoko siya para kunin iyon sa sahig ng sasakyan hindi pa siya nakakabangon nang may marinig siyang mga taong nag-uusap. Ito yung sasakyan. Ganitong gagawin niyo. Mamaya, kapag alam niyong walang walang-wala ng tao, mga bandang alas 4 ng hapon, sirain ninyong break nitong kotse. Alam na ninyo kung paano kami, di ba? Mga professional naman kayo. Yes, boss. Okay, tatandaan namin yan. Babalik kami rito mamaya. Sabi ng dalawang lalaki pinakiramdaman niyang maigi kung naroon pa ang mga lalaki. Dali-dali siyang lumabas ng kotse ng kanyang boss. Palingon-lingon pa siya habang nagmamadaling tumakbo. Ni hindi niya alam kung ano iyong narinig niya. Pero malino naman na may masamang binabalak ang mga taong yon sa kotse ng boss niya. O mas tamang sabihin na sa CEO nila mismo may masamang balak ang mga ito. O oh, Amber, sa ka ba Kanina pa tinatawag ni boss ang pangalan mo? Nakakainis na ha? Ikaw lang ang apple of the eye niya. Ikaw lang ang gusto niya mautusan. Nakataas ang isang kilay na sabi ni Mia. ako ang hinahanap? Naulit niya. Oo, kaya puntahan mo na. Naririn din na kaming lahat sa kakatawag niya at kakasigaw. Ambrosia! Ambrosia! Sabi niya, at alam mo, magpalit ka na nga ng pangalan. Amber kung Amber, ang bantot eh. Bulalas pa ni Mia na hindi niya alam kung matatawa ba o mapapangiwi. Sinabi ko na kasi sa kanya yun. Ayaw niyang tumigil eh. Palatak ni Amber. Naku, sige na. Puntahan mo na. Stress ng lahat dahil kay Sir Romeo. Taboy pa sa kanya ni Mia. Sige, pupuntahan ko na siya. Sabi na lang niya at tinungo nga ang opisina ng boss nila. Ilang segundong lakad lang, inayos pa niya ng kaunti ang suot niyang palda. Hello sir! Malakas niyang tawag mula sa tapat ng pintuan nito. Come in. Dinig niyang sabi nito mula sa loob ng opisina. Marahang ipinihit ni Ambrosia ang doorknob. Bakit sir? Ano, naipark mo na ba ng maayos ang kotse ko? Tanong ng boss habang nakasandal sa swivel chair na kinauupuan Nakataas pa ang mga paan nito habang nakapatong sa table. Ano ba kasing CEO to? Kaya yata siya na pagpapalanuhang patayin eh. Sabi ng dalaga sa isep habang natitigilan na tinignan ng boss niya. Ano? Naipark mo ba? Ulit na tanong ng boss at nag-cross arms pa habang nakatingin sa kanya at nakasandal pa rin sa inuupuan. Opo sir, naipark ko na po. Etong susi. Inilapag ni Ambrosia ang susi sa ibabaw ng lamesa nito at pairap niya itong tinalikuran. May nangyari ba sa parking lot? Bakit ang sumit mo? Tanong ni Romeo. Alam mo, Sir Romeo, hindi ako masungit, pero hindi ba dapat formal tayo sa isa't isa? Sa pagkakatanda ko, simula nang dumating ako rito, hindi ko maalala na hindi mo ako inutusan. Sa katigilan mong pagtawag mo sa tunay kong pangalan? Amber na nga, di ba? Pasinghal niya sabi. Maybe because ganyan ka kasi sa Nasanay na lang rin ako. Kaya natutuwa ako sa iyo eh. Sa lahat ng tao dito sa kumpanya, sa iyo lang ako ganito. At wag mo rin akong diktahan kung ano itatawag ko sa iyo. Ay gusto ko yung Ambrosia. Nakangising sabi ni Romeo. Naalala tuloy ni Ambrosia. Nagkakilala sila ng boss 3 months ago sa building na iyon. Bagong pasok pa lang siya at parati siyang pinagtatawanan at pinahihirapan ng mga kasamahan. Hanggang sa hindi na niya natiis sa mga pambubuli sa kanya ng mga ito. Nagpunta siya sa rooftop ng building nila at nagsisisigaw. Mga walang hiya kayo! Galit na sigaw ni Ambrosia habang nakahawak sa bakod na pader sa rooftop. Tigilan niyo na ako! Huwag niyo na akong bulihin! Tapos ay pinagsuntok niya ang kamay niya sa ere. Humanda kayong lahat kapag inulit niyo pa. Bubugbugin ko na talaga kayong lahat. Sabi pa niya. Ngunit laking gulat niya nang makarinig ng malakas na tawa mula sa kanyang likuran. Mabilis siyang napalingon sa lalaking tumatawa. Nakita niya sa paanan nito ang napakaraming upos ng sigarilyo. Napakunot ang noo niya. Grabe! Ang lakas mong manigarilyo! Bulalas niya sa lalaki. Napatigil ito sa pagtawa at sandaling napatitig sa kanya. Lumapit siya sa lalaki at bahagyang napaluhod ang isang tuhod niya. Pinatunog ang mga labi habang tinitingnan ang mga upos ng sigarilyo. Tahimik niyang binilang yun. Grabe! Sampung piraso? Kanina ka pa ba rito? Tanong niya muli. Tumangu lang ang lalaki habang nakatingin sa kanya. Oo. Sa tingin ko mga isang oras na ako rito. Sagot nito, sabay tingin sa relo na suot nito, sa kaliwang palapulsuhan. Talaga? Grabe ka naman? Nakasampung stick ka ng yosi si sa isang oras lang? Sa tingin ko mga limang taon mula ngayon, sunog ng baga mo. Sabi pa ni Ambrosia, habang umingiwi ang labi at kumukusot ang hilat siya ng mukha niya. Kaya natawa na naman ang lalaki sa harap niya. Huwag kang tumawa. Totoo ang sinasabi ko. Ilang years na lang ang abuti ng baga mo kapag hindi mo tinigilan yan. At ang masama pa niyan, dinudumihan mo malinis na hangin sa kapaligiran dahil sa mga usok na ginagawa mo. Sermon ng dalaga. Hindi niya alam ang kausap niya ng mga sandaling iyon ay ang CEO nila. Talaga? Pero ang kaswal mo makipag-usap sa akin ha? Talaga mang ganyan ka? Natatawa na naman at tanong ng lalaki. Oh, ikaw ba naman ang mabuli eh? Hindi ka ba tatapang? Akala mo mga ko, magpapatalo ko sa kanila? Ang hirap yata maghanap ng trabaho, kaya magtitiis ako kahit na binubuli nila ako. Gagalingan ko pa ang trabaho ko, kahit na hindi ko trabaho ang papagawa nila. Gagawin ko pa rin. Determinado niyang sagot ka saan department ka ba? Researcher nga pala ako sa marketing department. Nagre-research ako ng mga produktong patok sa market. Aniya pa sa lalaki. Tigilan mo ng paninigarilyo rito sa rooftop kung ayaw mong i-report kita sa management. Pananakot pa niya. Napaharap naman ng lalaki sa kanya. Nabali nito ng bahagya ang liig at nagtatakang tinatapunan siya ng tingin. Hindi mo ba ako kilala? Hindi. Sa ang department ka nga. Bago lang kasi ako rito. Mga two weeks pa lang. Palagi ako nasa field. Pagod na nga ako eh. Napataas ang dalawang kamay ni Ambrosia. Tapos, tumalikod sa binata. Nagunat pa siya ng dalawang beses at nagbuga ng hangin mula sa bibig. Ang sarap talaga maglabas ang sama ng sama dito. Bulalas pa niya. Natawa ang binata sa tinura niya. Tapos, ay sinuliyapan siyang muli. Sa CEO's office ako. Doon ang department ko. Sagot nito. Tapos natatawang lumakad patungo sa elevator. Napalingo naman siya sa binata. Tapos napaisip. May department pa sa CEO's office? Napapakurap pa siya at muling tinignan ng binata. Ano? Di ka pa ba sasabay? tanong ito sa kaniya, nang nasa loob na ito ng elevator. Patakbo namang lumapit ang dalaga at pumasok na rin sa loob noon. Ambrosia, ano na naman ang iniisip mo? Ang pagtuldok ni Romeo ng hintuturong daliri nito sa noon niya ang nagpabalik kay Amber sa kasalukuyan. Aray! Nabulalas ng babae, sabay tapik sa kamay ng binata. Eh kasi natulala ka na riyan. Baka naman iniisip mo na nakahubad ako ha. Delikado ka palang kausapin. Pinatunog ni Romeo ang mga labi at naiiling na tinapunan ng nakakalokong tingin ng dalaga. Nanlaki ang mga mata, bibig at pati na ng ilong ni Amber. Grabe ka naman sir! Di na tama ang sinasabi mo ha! Hindi kayo masyado ka ng taswal sa empleyado mo. Bakit? Ere-reklamo mo ko. Ilang reklamo na bang ipapanakot mo sa akin? Nang dahil sa'yo, hindi ko na magawang manigarilyo sa rooftop. Natatawang bulalas ng CEO. Ay eh baka naman kasi napahiya ka lang sa sarili mo. O di kaya kasi may ibang stress reliever ka na at ako yon. Makulit pa na sabi ni Ambrosia bago niya iniwan ang boss sa office nito. Sa totoo lang, magaan katrabaho si Romeo. Tanda niya, matapos niyang makilala nun ng CEO niwala na ang mga buli sa paligid. Noong una nga ay hindi niya alam na si Romeo palang CEO ng kumpanya nila. Basta na lang siya nagulat ng isang umaga, tinatawag siya nito sa pangalan niyang Ambrosia. At kumikilos ang CEO nila na para bang malapit silang magkakilala o magkaibigan. Sa lahat ng mga lakad nito ay parati siyang isinasama. Maagang natapos ang trabaho ni Ambrosia, kaya nang tumunog ang alarm clock niya ay naroon lang siya at nakasub sa table niya. Naalala niyang nagset siya ng alarm para sa plano niyang iligtas si Romeo sa mga nagbabalak ng masama para sa binata. Ambrosia! Ano ba naman yan? ba diba sabi namin sayo, wag na wag mo nang patutunogin na ang alarm clock mong yan? Buliyaw ng department manager nila. Amber nga po! Sa sorry na po, kailangan ko lang pumipuntahan ngayon. Sagot niya rito. Bakit? Anong bara ng 4.30? May lakad na naman ba kayo ni Sir Romeo? Tanong ni Mia. Saan ang punta niyo? Tanong din ng department manager. Sanay na ang mga tao sa department nila. Nabigla na lang siyang aalis at mawawala sa pwesto niya. At dahil yun sa company CEO nila. Ngumiwi si Ambrosia sa manager. Hindi po. Kailangan ko lang mag-CR. Excuse me po. Tingnan mong babaeng yun? Mukha talaga. Sabi ng manager. Naku ma'am, kung hindi lang siya nagustuhan ng CEO natin, ano kayang dapat niyang kalagyan? Nagtawanan na lang ang mga naiwan ng dalaga sa department nila. Naging malaking kagaanan naman sa kanila si Ambrosia. Dahil sa dalaga, madalas nang mapansin ang mga gawa at trabaho ng department nila. Pero lahat yun, lingid kay Ambrosia di magiba. Nagpunta si Ambrosia sa parking lot. Mabuti na lang at nakakita pa siya ng spray paint sa drawer niya. Nakatulong ang madalas niyang pagtatabi ng mga bagay na nagamit na nila noon sa opisina. Akala niyo ha? Kahit na parating niya akong iniinis, hindi ko papayagan na mamatay mo kong ngayon. Mahinang bulalas ni Ambrosia habang sinusulatan ng kung ano-ano ang kotse ng CEO nila. Alam niyang sa pamamagitan noon, ay hindi na ito sasakay pa sa kotse nito. Pero hindi siya mapakali. Baka mamaya, hindi na ito intindihin ang mga sulat. Kaya nagtago siya sa likod ng isa pa sa mga poste. Oh, sino gumawa nito? Gulat na bulalas ni Romeo. Nakusir? sir, mukhang may naglaro sa kotse mo. Bakit naman kaya? Napapakamot na tanong rin ni Rico, sekretary ito ni Romeo. Si Ambrosia ay nagtatago at nagdarasal na sana ay huwag siyang makita ng boss niya. Lumingali nga si Romeo. Naalala kasi nito na siya lang naman ang nagpark ng kotse nito kanina. Tumawag ka nga! Naiinis na utos ng boss. Ah hindi, ako na lang ang pupunta. Ang mabuti pa, ipadala mo ng kotse sa kasa. Utos nito kay Rico. Tapos nakita ng dalaga? Nagalit na umalis si Romeo kasama si Rico. Kaya mabilis rin siyang tumakbo. Sa ibang way dumaan si Ambrosia para lang mas mauna siyang makarating sa department nila bago pa malaman na Romeo na wala siya roon. Kaya lang, pagdating niya sa opisina nila, sitting pretty na si Romeo na nakaupo sa harap ng table niya. San kagaling. galing? Masama ang titig ng boss sa kanya. Ah, sir! Ikaw pala! Akala ko naku-uwi ka na. Tanong ni Ambrosia, halanganing humingiti sa binata. Oo, pauwi na nga sana ako eh. Pero may isang siraulong nagpintura ng kung ano na -ano sa kotse ko. Dahil doon, gusto ko yung taong yun. Ilibre ako at ihatid sa kondo ko. Gusto ko siyang ayain magkape sa bahay ko. Nakakross arms pa na sabi ni Romeo nanlalaki pa kunwari ang mga mata at bibig ni Ambrosia. Hala! Bakit hindi natin i-check e ang CCTV, sir? Ngunit sinenyasan siya nito para lumapit. Halika, may ipapakita ko. Tingnan mong maigi. Tawag nito sa kaniya. Nang makalapit siya, nanlaki ang mga mata niya. Nako, sir, kamukha ko yung babae kapag nakatalikod. Hindi ako makapaniwala. Baka doppelganger ko yan? Ako naman nakakatakot. Anong doppelganger? Ikaw yan, Ambrosia. Inuubos mo talagang pasensya ko? Pagalit na sabi ni Romeo. Ah, uh, sir! Ano kasi? Nauutal na sabi ng dalaga. Hindi naman niya masabi sa boss na may narinig siyang masamang pagtatangka sa kotse nito. Kaya nga ano pang hinihintay mo? Kunin mo na ang gamit mo at uuwi na tayo. Utos nito habang masama ang tingin sa kaniya. Walang nagawa si Ambrosia kundi ang kunin ng bag niya. Mauna na kami ng bagong road trip manager ko ha. Sabay-akbay ni Romeo sa kaniya at tinangay na siya palabas ng opisina. Ay naku naman, kakainis talaga. Bulalas ng babae sa isipan. Pumara ng taxi si Romeo at nang huminto iyon sa tapat nila, ay pareho silang sumakay sa likurang bahagi. Eastern West Condominium sa Makati. Sabi ni Romeo sa driver. Oh, Ambrosia, ayusin mo. Ihanda mo ng pera mong pambayad. Oo na. Napapangusong sagot ng babae. Kung alam mo lang kung bakit ko ginawa yon, sigurado akong magpapasalamat ka pa sa akin. Bubulong-bulong niyang sabi sa binata nagulat siya nang bigla na lang siyang akbayan ni Romeo at kabigin siya papalapit sa katawan nito. Ano naman bang iniisip mo, Ambrosia? Wala! Ano ka ba? Masyado mo naman yata akong sinisiksik sa katawan mo. Lumiyo ko nga! Baka mamay isipin pa ng driver. Jowa kita! Nahiya ka! Mariin! Ngunit pabulong niyang sabi sa binata. Ang sungit mo talaga. Sabi nito. Tapos noon, ay pinakawala na siya. Eh hey, sir, ganyan naman talaga mga babae. Masusungit, pero kabaliktaran lang po yan. Ang totoo ay nag-aalala sila palagi sa ating mga lalaki. Birada ng driver. Kuya, sa mo naman po naisip yan? Baka naman po sa inyo lang nangyayari yan. Bakit naman ako mag-aalala sa katulad itong lalaki nito na walang ginawa kundi asarin ako? Ginagamit niyang pagiging boss niya Sagot ni Ambrosia sa driver. Tama na nga yan. Nang gigigil na sabi ni Romeo. Tapos ay pinisil pa nito ang ilong niya. Mabuti po sir. Kahit di kagandahan si ma'am nagustuhan mo pa rin. At ikaw naman ma'am. Huwag ka namang pakipot sa kanya. Sabi pa ng driver. Sir, pigilan mo ko. Sasakalin ko yung driver na yan. Nasabi ni Ambrosia ng pabulong kay Romeo. Ako manong, Iba po kasi kung magalit tong girlfriend ko. Kaya mabuti pa po, drive na lang tayo. Natatawang sabi ni Romeo sa driver. Nanahimik naman ang natawang driver at nagpatuloy sa pagmamaneho hanggang sa nakarating na sila sa nasabing building. Grabe ka! Mangarap ka! Kahit napangit ako! May tiis ako no! Ayoko sa palikero! Sabi ni Ambrosia habang umingiwi pero di niya maunawaan kung bakit tinatawa na nalang ni Romeo ang mga sinasabi niya. Nang makaakit na sila sa third floor at nasa tapat na sila ng unit ng boss niya, nagkapkap na ito sa bulsa at naghalungkat sa bag na siya pa ang nagbitbit. Ano ba sir? Ang tagal mo namang hanapin ng susi. Tanong niya. Nako, may problema tayo. Mukhang niwawala lang susi ko. Sabi ni Romeo. Ano? Bulalas niya. Hindi ba binigay ko sa yung susi ng sasakyan mo? Baka naman nandyan lang sa bulsa mo. Tanong ng dalaga. Ah, naalala ko na. Naiwan ko sa kotse ko na binaboy mo. At ngayon, nasa kasa na yun. Sagot ni Romeo. Eh, paano na yan? Okay lang ba makitulog sa'yo? Seryosong tanong ng lalaki sa kanya. Ano? Namilog ang mga mata ni Ambrosia at nagkakandahaba ang mga labing tanong niya. Hindi niya maintindihan kung bakit naiwan nito ang susi at ngayon ay siya naman ang paperwisyuhin nito. Tara na, wala na akong magagawa kundi ang sumama sa bahay mo o kung saan ka man nakatira. Inakbaya na siya ni Romeo at pahilang isinama muli pabalik sa elevator. Nakarating nga sila sa lugar nila Ambrosia. Gulat ang mga mahadera nilang kapitbahay nang makita siyang may kasamang napakigwapong lalaki. Ano ba yan? Itong mga taong to parang ngayon na nakakita ng tao. Bulong ni Ambrosia. Okay lang yan. Hindi siguro sila makapaniwala na may gwapo kang boyfriend. Bulalas ni Romeo na sinabayan ng bungis -ngis. Ano? Umayos ka nga sir? Huwag kang nagbibiro ng ganyan. Alam mo yung mga kapitbahay ko, hindi maniniwala yan na magkakagustong isang tulad mo sa pangit na tulad ko. Anang dalaga. Ano bang pangit sa'yo? Kulot ang buhok mo. May suot kang makapal na salamin. Kasi sobrang labo ng mga mata mo. Anong pangit dun? Bukas na bukas, bibilhan kita ng contact lens. At ipauunat ko yung kulot mong buhok. At yung mga sungking ngipin mo, ipapaayos ko. Pakabitan natin ang brace. Mga ilang months lang yan. Ayos na yan. Para makita ng mga taong sa sa'yo na hindi ka pangit. O kahit pa hindi mabagong itsura mo. Para sa akin, maganda ka. Litanya ni Romeo. Natigilan si Ambrosia. Napatingin sa binata. Iniisip niya kung seryoso ba ito sa mga sinasabi nito sa kaniya. Natulala pa siya ng ilang segundo. Nang makita ni Romeo na nakatigil lang siya, nilapitan siya nito at kinuha ang kamay niya. Ay sus! Hayaan mo sila maglaway. Sabi pa ni Romeo. Tapos ay hinila na siya nito papunta sa bahay nila. Nang makapasok na sila, lahat ng tao sa bahay na iyon ay napatulala. Yung tita niya ay napabuka ang bibig habang nakatingin sa kanila. Ganon din ang pinsan niyang si kati Ah, Ambrosia! Ikaw ba yan? Ay, este... Sino siya? Nauutal at nagtatakang tanong ng tita niya. Oo nga. Sino siya? Huwag mo sabihin nang kidnap ka ng lalaki sa kung saan? Imposible naman ang sapangit mong yan eh. Gusto ko ng lalaking yan? Tanong ni Cathy. Tita, boss ko siya. Boss mo siya? Sabay pang bigkas ng dalawa. Nawala ang susi ng kondo niya, kaya dito na muna siya makikitulog. Makikitulog? Sabay na namang bigkas ng tita at pinsan niya. Ay... Kita naman! Naiinis sa sagot ni Ambrosia sa mga ito. <clears> o <throat> oh, sige, okay lang naman sa akin. Basta dito lang siya sa sofa kasi wala namang ibang tutulugan ng boss mo. Sabi pa ng tsahin niya. Ma, aalis naman ako. Doon ako sa kaibigan ko matutulog ngayong gabi. Kung gusto nila, doon na sila sa kwarto ko. Siguro naman nang aasar na sabi ng pinsa niya. Kati! Saway ng tita ni Ambrosia sa anak nito. Bakit? Abang matanda ka na Ambrosia? Kung mag-aasawa ka, okay lang din sa amin ni Mama. Hindi naman pwedeng habang buhay ka rito sa poder namin. Palatak pa ni Kati. Hay nako, tumigil na nga kayo. Kung gusto mo sa kwarto ang bisita, ikaw dyan sa sofa. Iyon ang batas sa salita ng tsahin niya. Ah, okay lang. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman ako maselan. Okay ako rito sa sofa. Sabi ni Romeo. Okay, sabi mo eh. Patay mali siyang sagot ni Ambrosia. Kunwari ay wala siyang pakailam sa binata. Ayaw niyang ipakita sa lahat na nag-aalala siya para dito. O siya, kumain na muna kayo. Nasa inyo na yan kung gusto niyong magsama si isang kwarto. Katulad nga ng sinabi ni Kati, matanda ka na Ambrosia. Masaya na kami kung ang katulad niya ang makakasama mo sa buhay. Sabi ng tsahin niya na tinapunan ng tingin si Romeo. Hindi ka naman bababaero. Naku, hindi po. Isang babae lang ako kung magmahal. Napapakamot batok na sagot ni Romeo. Hindi naman iniintindi yun ni Ambrosia. Sa isip niya ay nakikisama at magalang nang talaga ang binata. Hanggang sa natapos sa silang kumain, umakyat na ang tiyahin niya sa salid nito at umalis naman ang pinsa niya para magpunta sa kaibigan nito. O sige, tara na sa kwarto mo. Titingnan ko lang. Sabi ng binata at nauna pang umakyat sa salid ni Ambrosia. Ano ko ba? Wala namang maganda rin sa kwarto namin ni Kathy. Ayan, sa ilalim ako at sa ibabaw naman siya. May kakaiba ba sa kwartong to? Umupo naman agad si Romeo sa kama niya at humiga pa nga. Mukhang masarap matulog dito. Diyan ka sa itaas at dito ka sa baba. Huwag ka mag at hindi naman kita gagawa ng masama. Giit pa nito. Ano ba? Ang pangit kaya tignan. Nasa isang kwarto tayo. Hello? Boss kita at empleyadong mo ko. Sabi ni Ambrosia. Basta matutulog na ako. Bukas, sasamahan mo akong kunin ng kotse ko sabi ni Romeo. Hanggang sa wala na nga rin siyang nagawa, nagbanyo na muna si Ambrosia upang mag -shower. Hindi siya sanay matulog na hindi naglilinis ng katawan. Ang linis mo pala, no? Sabi ni Romeo, nakahiga ito ng patagilid at nakatugod ang isang kamay sa ulo habang nakatingin sa kanya. Nakaupo naman ang dalaga sa vanity mirror at pilit na sinusuklay ang kulot-kulot niyang buhok. Nangiinis ka ba? Matulog ka na nga. Doon ako sa sofa sa baba mamaya matutulog. Angil ni Ambrosia. Alam ko nang gagawin ko bukas. Ipapasalong kita. Huwag ka mag-alala. Akong bahala. Makikita nilang new look mo. Sabi pa ng lalaki. Napabangon pa at napaupo na lang sa kama. Bakit bang dami mong iisip? Hindi mo ba alam na munti ka nang mapahamak? Hindi mo ba alam kung may mga taong gagalit sa'yo? Seryoso niyang tanong sa binata. Sa akin? May nagagalit? Napapanguso itong nag-isip. Buhat sa salamin ay nakita ni Ambrosia ang pagkibot-kibot ng mga labi ni Romeo. Narinig kong gagalawin nilang break ng sasakyan mo, kaya ako yung pinuntarahan. Kasi baka hindi ka naman maniwala kung sasabihin ko sa'yo. Sabi ni Ambrosia. Ah, ganun ba? Napakamot sa pisngi si Romeo. Okay, sige. Kalimutan mo na lang yun. Ayokong nakakaramdam tayo ng takot ay dahil sa mga bagay na ganyan. Sabi na lang nito at nahiga na lang at natulog. Pero si Ambrosia, gabi na ay hindi pa rin dinadalaw ng antok. Paulit-ulit niyang binabalikan sa isip ang mga narinig niya kanina sa mga masamang lalaki. Alam niyang may mga taong nagtatangkang sakta ng CEO ng kumpanya nila. Kaya ng gabing yon, Napabangon siya. Mabuti na lang at may load ang cellphone niya. Iniimbestagahan niya ang family background ni Romeo. Nalaman niyang katulad niya, ulila na rin ito sa ama't ina. Iyong tiyuhin ito ang president ng Zuniga Corporation. May dalawang anak ang tiyuhin ni Romeo. Hindi kaya isa sa mga lalaking ito nagtatangka sa kanyang buhay? Natanong ni Ambrosia sa kanyang sarili. Patuloy niyang ini-screenshot ang picture ng mga ito. Gusto niyang pag-aralan at imbestigahan ng mga taong yun na maaaring nagbabanta sa buhay ni Romeo. Kinabukasan, naroon agad si Rico para sunduin sila. Si Romeo, bakit dito ka nakitulog? Marami namang. Ah, wala kasi akong pera at susi. Okay na Rico, hindi naman kita papagalitan. Sabi ni Romeo sa si sekretary, sabay kidat. Sakalang naalala ni Ambrosia na pwede nga palang sa bahay na Rico matulog ang boss niyang ito. Teka, pwede ka nga palang makitulog sa kanya Kastigo ng dalaga sa boss nila. Tara na, wag mo nang isipin pa yan. Tapos na, natulog na tayo sa isang kwarto. Sagot ni Romeo. Ha? Sa isang kwarto kayo natulog? Tanong ni Rico. Hoy, hindi ah. Hindi naman ako natulog na magdamag. Binantayan ko lang sa si sir. Ano? Hindi ba magkatabi tayo sa kama mo? Natatawang sabi ni Romeo. Sira ka talaga! Tinakpan ni Ambrosia ang bibig ng binata. Hindi totoo yun. Baka mamaya mag-isip ng masama si Rico. Sabi niya, ramdam niya ang pamumula ng magkabilang pisngi. Nang makarating sila sa opisina at mula na sa paligid nila si Ambrosia, saka palang nagsalita si Rico. Sir Romeo, Mawag sa akin yung mekanikong tumingin sa kotse mo sa kasa. Mabuti raw hindi mo sinakyan. Sirang ilang kable ng brake ng kotse mo. Mas malala pa yun sa nagawa ni Ambrosia. Hayaan mo na. Okay lang yun. Ayoko mag-alala dahil dyan. Sagot agad ni Romeo. Samantala, paalis na si Ambrosia para magpunta sa field. May mga produkto silang dinedevelop at kailangan niyang mag-research sa labas ng kumpanya. Habang naglalakad, ay natigilan siya kasi nakita niya ang tatlong kahina-hinalang lalaki. Pumasok ang mga ito sa loob ng kantin ng building nila. Kaya sa halip na umalis, ay minabuti ni Ambrosia na pumasok rin sa kantin at mag-order ng kape. Doon siya umupo sa likuran ng mga lalaking nag-uusap. Ganitong gagawin niya. Bukas, may dadaluhan siyang conference. Kinakailangang tambangan ninyo kung anumang sakyan ang gagamitin niya sabi ng lalaking naka-shade na itim. Desente ang bihis nito at hindi maikakaila na isa rin itong negosyante. Pero sir, paano naman malalaman kung saan kotse siya sasakay? Iyong e kotse niya, nasa kasa pa yata. Sagot ng isa pa na nakasombrerong itim. Iyon na nga, mga tanga. Pumalpak kayo sa una. Siguro naman, magagawa na ninyo ito ngayon. Sabi na naman ng isa pa Natitiyak ni Ambrosia na ito ang mastermind sa lahat ng masamang plano sa boss niya. Hindi siya umalis hanggat hindi niya narinig lahat ng usapan ng mga ito. Nang makita niyang umalis na ang mga lalaking nakaitim at iyong isa na lang ang naiwan, sa kasya tumayo. Aalis na sana si Ambrosia nang biglang makita niyang may kinakawayan ng lalaking natitiyak niyang mastermind. Napaupo siyang muli at bahagyang tumalikod upang hindi siya mapansin Romeo ngunit lingid sa kanyang kaalaman, nakita na siya ng boss niya. Romeo, dito dali! Tawag ng lalaki. Nick, kanina ka pa? Tanong ni Romeo sa lalaki. Nang nakaupo na sa likuran ni Ambrosia ang binata, ay saka siya tumayo. Alam niyang hindi na siya makikita nito, kaya tuluyan na siyang lumabas ng kantin. Kakaloka! Magkausap pa sila! bulalas ng dalaga sa isipan. Kaya naman mabilis niyang kinuha ang cellphone niya. At tiningnan ang mga larawan ng mga lalaking na screenshot niya kagabi. Natutup ng mabilis ang bibig niya nang maramdaman ang paglapag ng isang braso sa balikat niya. Anong ginagawa mo rito na gantong oras? Ang sabi nila nasa field ka. Bulong kay Ambrosia ng boses ng lalaking pamilyar sa kanya. Ah ano kasi? Nagutom ako kaya nagkapi muna ako pagdadahilan niya. Ah, okay sige, tara na. Sabi ni Romeo. Anong tara? Nagtatakang tanong ng dalaga. Halika na, sasamahan na kita sa field para makapamasyal na rin tayo. Nauna nang lumakad palabas ng building si Romeo. Patakbo niya itong hinabol para sabihin hindi maari ang gusto nito. Ay sir, hindi pwede. Ang mabuti pa, Bumalik na sa opisina mo. Aalis na ako. Sabi ni Ambrosia. Ngunit mabilis itong nakawit ng daliri ni ang kwelyo ng suot niyang poli shirt. Sa dali lang to, Ambrosia. Magpapasama rin kasi akong bumili ng isusuot kong suit para sa mahalagang conference sa dadaluhan ko bukas. Saka ikaw gusto kong ipaayos ang buhok mo. Gawin na natin habang nasa field ka. Suwestiyon pa ni Romeo. Naku sir, mali yan oras ang trabaho ko. Hindi dapat ibang ginagawa ko. Tara na. Ang dami mo pang sinasabi. Tapos ay hinila na siya nito. Wala na nga siyang nagawa, kundi ang sumama sa boss niya patungo sa parking lot kung saan nakapark ang kotse nito. Sandali, na-check mo na bang ba break ng kotse to? May pag-aalalang tanong ng dalaga. Tapos ay nagtungo sa harapan ng kotse at iniangat ang hood ng sasakyan. Mahirap na. Baka mamaya ay giniwan na nila ito ng kalokohan. Bakit? Alam mo ba kung paano i-check ang makina ng sasakyan? Tanong ni Romeo. Oo naman. Nagtrabaho rin ako sa maliit na talyera tito ko bago siya magtrabaho sa ibang bansa. Sagot niya habang nag-check ng langis at tubig ng sasakyan. Natingnan niya na rin ang brake fluid. Ayos pa naman. Nasa mabuti ang lahat. Sabi ni Ambrosia habang hindi nililingon ng binata. Saka sumakay ng dalaga sa katabing upuan ng driver. Ano, nasiguro mo na ba ang kaligtasan ko, Ambrosia? Tanong ni Romeo. Pwedeng Amber na lang, kahit ako nababahuan sa pangalan ko. Sabi niya na tiningnan pa ang binata. Ayoko. Gusto kong tawagin kang Ambrosia. Bukod sa unique ang pangalan mo, parang nakakawala ng stress sabay hit ito ng tawa. Kasi ano? Kasi natatawa ka sa tuwing binabanggit mong pangalan ko. Papalitan ko ang pangalan ko kapag nagkaroon ako ng pagkakataon. Giit niya. Huwag na, Ambrosia. Sanay na ako sa pangalan mo. Ngunit tinitigan na nga lang niya ito ng masama. Nang makarating sila sa mall, nagtungo agad sila sa store ng mga suit at doon nga namili sila ng isusuot ng binata para sa conference na gaganapin kinabukasan. Pero nasa isip na niya kung paano niya pipigilan ng masamang balak ng mga lalaking yon. Ah, sir, sino nga pala yung kausap mo kanina? Tanong ni Ambrosia. Sino? Yung sales lady? Huwag ka magselos. Hindi ko siya kalala. Sagot ng binata. Agad namang nandisik ang mga mata niya kay Romeo. Sir, tinatanong kita ng maayos. Yung dun sa kantin, Sino siya? Tanong pa ni Amber sa interesado na tono. Sinik. Ano naman siya? Bakit type mo? Hindi pa ba sapat patang kagupuan ko sayo? iyo? Pilosopong sagot na naman ni Romeo. Sa inis niya ay iniwan ito ni Ambrosia. Naglakad siya palayo sa binata. Hinabol naman siya nito habang bitbit -bit ang biniling damit. Hoy, Ambrosia! Ambrosia! Sigaw nito nang malakas at nangaasar pa sa kanya. Dahil doon ay natakpan niya ang mga tenga at patakbong lumapit sa binata. Pahablot na kinuha ni Ambrosia ang mga paper bag na dala nito, tapos ay nakasimangot na tinitigan ng amo niya. Ikaw nga palang boss ko, nakalimutan ko. Mahina, pero mariin niyang sabi sa lalaki. Si Romeo naman ay lihim na napapangiti dahil sa nakita niyang niinis na naman niya si Ambrosia para bang naging stress reliever na nga dalaga. Alam rin ni Romeo na nag-aalala ito ng labis para sa kaniya. Lingid sa kaalaman ni Ambrosia na alam ni Romeo ang mga ginagawa niyang pag-iimbestiga at kapwa nila pinoprotektahan ng isa't isa. Hindi niya alam kung natutuwa lang ba siya kay Ambrosia o lihim na niya itong minamahal. Simula nang makilala niya ito sa rooftop, doon na rin natigil ang talamak niyang paninigarilyo dahil sa sobrang pag-iisip ng mga problema. Dumating si Ambrosia sa buhay niya sa panahong dumaraan na siya sa matinding depresyon. Ngunit dahil sa si dalaga, unti-unti niyang nalampasan ang karamdamang yun. Ang kakulitan nito at pagiging tapat sa sarili ang naging dahilan para makagiliwan niya dalaga. Hanggang sa oras na iyon, gusto niya na palaging nasa tabi niya ito. Kaya may mga oras na natutuwa siya sa dalaga, lalo na kapag nakikita niya ang pag-aalala nito sa kaniya pero hindi siguro sa mga oras na iyon dahil buhay niya ang gustong kunin ng mga taong may masamang hinahangad sa posisyon ng pagiging presidente pero hindi siguro sa mga oras na iyon dahil buhay niya ang mga gustong kunin ng mga taong may masamang hinahangad sa posisyon ng pagiging presidente nalalaman ng mga ito buhat sa chairman na siya ang nais ipalit sa katungkulan ng kanyang cuhin bilang presidente may na siya sa isa sa dalawang pinsan niyang sina Nick at Fricks, ang may pakana ng mga pagtatangka sa buhay niya. Bakit ang brosya? May nalaman ka ba na dapat kong malaman? Tanong ni Romeo ng seryoso sa dalaga. Ha? Wala ah. Mas gwapo kasi siya sayo. Oo, type ko siya kaya ako na itanong. Pagsisinungaling ng dalaga. Ouch! Parang tinusok ang puso ko ang brosya. Bakit ka naman ganyan? Bakit mo ako sinasaktan? Oo ay nareaksyon ni Romeo. Napatingin na lang ng masama si Ambrosia at lumulukot ang hilatsya na mukha na tinalikuran ng boss. Amber nga ba? Diba? Tara na nga, baka kung saan pa mapunta ang kauehan mo. Sabay talikod niya. Nang gumabi na, naisip niyang ayain ang binatang boss niya sa isang bar. Sir, inom tayo, kahit na konti lang ah. Kasi ang tagal ko nang hindi umiinom ng alak eh. Pasakalya ni Ambrosia. Um, alam ko na. May balak masama sa akin oh. No? Sabi kasi nila kapag may alak, may balak. Bulalas ni Romeo sa kanya. Tapos ay nagpatuloy silang lumakad patungo sa parking area at sumakay sa kotse. Oops! Huwag muna kayong start. Napaparanoid na awat ni Ambrosia. Paranoid ka na. Kaya nga sabi ko, kalimutan mo mga narinig mo. Sabi ni Romeo, ini start na nito kaagad ang makina. Ay, paano na lang kung sumabog tayo? E di pati ako nadamay. Mahal ko pag ko, no? Sabi ni Ambrosia ng pasinghal sa amo. Ambrosia, malumanay, ngunit nakatitig si Romeo sa kanya. Okay, ikaw nga palang boss ko. Sige na po, paandarin mo na po sabi pa ni Ambrosia. Pero hindi ibig sabihin ay ibubwis kong buhay ko para sa'yo. Alam mo na may nagtatangka sa buhay mo, pero wala lang yun sa'yo parang masaya ka pa? Bulalas ng dalaga. Masaya ako kasi nakikita kong alalang-alala sa akin si Ambrosia. Sagot ni Romeo nang nakangisi at kumindat pa. Naiiling na lang si Ambrosia. Tapos may naisip siyang bigla nang makakita siya ng convenience store. Teka lang, bumaba na muna tayo. Sabi niya, sabay tulak sa binatang amo para bumaba ng kotse. Nang makababa na sila ay tunutulak pa rin ang brosya si Romeo para pumasok doon. Nang makapasok, kumuha ang dalaga ng maraming beer and can, soft drinks at maraming cup noodles at mga crackers. Bayaran mo to. Pautos niyang sabi sa binata. Ayos lang. Paglabas ng opisina, ikaw ng boss. Ako naman alipin mo na. Nakakakilig na salita ni Romeo sa kanya. Kaya ang kaherat ilang staff ng convenience store ay kinilig din at nagtawanan pa. Ang dami mong alam sir. Masungit na sabi ni Ambrosia. Sabay labas na nang makuha ang mga pinamili. Diretso ka agad sa kotse ng binata. Inuman? Hanggang gabi? Mukhang may binabala ka nga. Nasabi ng binata habang ito naman ang umaakyat sa sariling sasakyan. Ilang sandali ang nakalipas, narating na ni na Ambrosia at Romeo ang unit ng huli. Wow! Si Romeo ang linis ng bahay mo? Ikaw lang ba ang o pinapalinis mo? Tanong ni Ambrosia, lang makapasok na sila sa loob ng unit. Ako lang, marunong naman ako maglinis, kaya kapag dito ka na tumira, hindi ka mahihirapan. Sabi na naman ni Romeo, hindi iyon pinansin ni Ambrosia. Lahat ng mga pasaring ni Romeo sa kanya ay hindi niya sineseryoso. Ang nasa isip niya kasi ay nagbibiru lang ito. Nagluto muna ng pagkaing pang dinner si Romeo. Si Ambrosia naman ay nakaupo lang sa sofa habang may malalim na iniisip. Iniisip niya kasing lasingan ng amo niya para hindi ito makarating umahuli man lang ng kahit ilang oras sa nasabing conference. Napapitlag pa ang dalaga? Nang paglingon niya ay naroon ang mukha ni Romeo. Ano ka ba? Nakakagulat ka naman? Sabi niya, agad niyang naitulak ang mukha ng binata. Paano kasi naramdaman niyang kakaibang kilabot sa kanyang batok nang dumampi ang hininga nito? Ano ka ba naman? Ang sensitive mo yata. Nakita kasi kita napakalalim ang iniisip mo. Halika na nga, kumain na lang tayo. Sabi ni Romeo. Habang kumakain, hindi niya maiwasang matitigan ang boss niya. ng oras na iyon, parabang bumabagal ang paligid at sa isang iglap, tila napapaligiran na ito ng nakakasilaw na liwanag. Agad niyang naikurap-kurap ang mga mata at nakusot niya pa ito. Bakit? Napuwing ka ba? nag aalalang tanong ni Romeo. Ha? Ah, uh, hindi. Nangatilang kasi itong mata ko. Sabi ni Ambrosia sabay suot muli ng nahubad na salamin. Sorry, sige na kumain ka na. Nasabi na lang niya. Bukas after ko sa conference, ipatingin natin ang mga mata mo. Baka mamaya may katarata na yan. Para may agad at maagapan. Nang sa ganun, hindi mo na kailangan ng salamin. Nag-aala lang sabi ni Romeo. Hindi siya kumibo. Gusto niyang kiligin, pero ayaw niyang maging assuming. Pangit siya. Sino namang magkakagusto sa pangit na tulad niya? Okay lang ako. Sarili mong isipin mo. Siya nga pala sir. Anong oras ang conference mo? Pag-iba niya ng topic. Ah, mga alas otso ng umaga. Kaya umuwi ka na. Saka na tayo mag-inom. Sabi pa ni Romeo. Ngunit na si Ambrosia. Nako, sir. Inom na inom na ako. Hindi na to pwedeng ipagpaliban. Ano? Bakit pag inuman ka talaga sa akin dito sa bahay ko? tumangon naman ang dalaga. Dito talaga mismo? Paniniguro ni Romeo. Bakit? Saan pa pag gusto? Kung ayaw mo, ako na lang mag-isang iinom sa labas. Sabi ni Ambrosia. Nang makapagligpit na sila ng kinainan, ay nagtangka na siyang aalis. Pero nahawakan ni Romeo ang isang kamay niya. Sige na, dito na lang tayo. Ako na lang ang magiging kainuman mo kaysa si ibang lalaki. Baka gawin ka pa ng masama eh sabi ni Romeo. Talaga sir? Ang bait mo talaga sa akin? Konti na lang maniniwala na ako na type mong isang tulad ko. Masayang sabi ni Ambrosia. Sabay balik sa kusina para kunin sa fridge ang mga pinalamig nilang inumin. Pagbalik niya, madilim na sa sala at nakasalang na sa malaking TV nito ang isang romantikong pelikula. Medyo kinabahan si Ambrosia. Hindi niya alam kung bakit kumabog ang dibdib niya. Para bang may mangyayaring kakaiba. Okay ka lang? Tara na dito sa lapag. Mas masarap kasing uminom habang nanonood ng romance movie. Tapos babae ka at lalaki ako. Okay, di ba? Kinikilig pang sabi ni Romeo. Hindi alam ni Ambrosia kung biro lang iyon, pero nagsisimula na siyang kabahan. Ngunit tinapangan niya na lang ang loob niya. Alam niyang maginoon naman ang boss niya. At alam niyang hindi siya nito gagawin ng isang bagay na tumatakbo na sa isipan niya. Okay! Sabi ng dalaga, sabay abot ng beer na nasa lata sa binata. Cheers! Sabi rin ni Romeo at naguntugan na nga ang mga beer na hawak nila. Uminom nga sila habang nanonood ay hindi nila namamalayan ang mainit na mood. Paano kasi puro nalang halika ng scene na sa monitor ng TV? Kinuha ni Ambrosia ang remote at pinatay ang TV. Hi! Ano ba naman ang pinapanood natin? Dapat sir, nag-uusap tayo. Pag-usapan natin ang mga nakaraang buhay natin. Kasi tatlong buwan pa lang naman kitang kilala eh. Di ko nga alam kung bakit ganoon na lang tiwala mo sakin. Bago lang naman ako sa buhay mo. Ani na yung dalaga. Eh bakit? Ikaw rin naman ah. Bakit ka nakipag-inuman sa lalaki mong boss? Ginagawa mo ba ito palagi? Hindi ah. Ngayon lang. Alam mo kasi Naisip ni Romeo na marahil ay tinamaan na si Ambrosia ng alak. Nako, mukhang may tama ka na. Ang mabuti pa, ihatid na kita sa inyo. Sabi ni Romeo at tinangkang buhati ng babae. Kaya lang, nahila niya ito. Napahiga at napaibabaw kay Ambrosia si Romeo. Mabuti na lang at napaluhod ito at naitukot ang mga braso sa sahig. Ano, si Romeo? Maganda ba ako? Sabihin mo, kung maganda ko. Tanong ni Ambrosia, tapos ay napahawak ang mga kamay niya sa liig ni Romeo. Oo naman, maganda ka sa paningin ko. Ang mapula mong labi, maputi mong ngipin na kahit sungki, baka kapal mong kilay, at yung mga pekas mo sa pisngi. Yan ang tunay mong ganda. Sabi ni Romeo, habang pinakatitigan ng mga mata ng dalaga. Ganun ba? Naluloko mo lang ako eh. Ano ko ba naman si Romeo? Seryosong ang tanong ko. Bakit ka ba palagi nagbibiro? Sabi ni Ambrosia habang pinupukpok pa ang braso ni Romeo. Lasing na nga kasi siya at wala na siya sa tamang isip ng mga oras na Nako Naku Ambrosia, kung alam mo lang kung gaano ko pinipigilan ng sarili ko sa tuwing kasama kita. Tapos mabilis siyang hinalikan ni Romeo sa kanyang labi. Hindi yun natutulan ni Ambrosia dahil nga wala na siya sa sarili. Ang nakakatuwa, sa kalagitnaan ng mainit na halika nila, ay nakatulog ang dalaga. Natatawang binuhat na lang ni Romeo si Ambrosia. Dinala niya ito sa kwarto. Tapos ay binantayan niya ito ng ilang minuto. Pinakatitigan lang ni Romeo ang dalaga hanggang sa nakatulog na rin siya. Nagising si Ambrosia nang marinig niya ang pag-alarm ng cellphone ni Romeo. Napadilat ang dalaga at mabilis na nagbangon. Oh my gosh! Bunalas niya, tapos ay lumingalinga siya. Nakita niya sa tabi niya ang natutulog na si Romeo. Wala itong pangitaasa sa plot, pero nakita naman niyang nakadamit siya. Okay Ambrosia, maghunas dili ka. Wala nangyari, alam kong mabait na lalaki si Romeo at hindi ang tulad mong type niya. Narinig na naman niya ang alarm ng cellphone nito. Mabilis niya iyong kinuha. Alam niyang kapag nagising si Romeo ng maaga, ay pupunta ito sa conference at maaaring may maganap na masama. Kaya naman hindi niya ito ginising. Sa halip ay siya na lang ang tumayo. Pero nagulat siya nang hilahin siya ni Romeo. Saan ka pupunta? Alam ko mga plano mo. Kaya yeah, dahil dyan, dito ka lang sa tabi ko. Sabi ni Romeo, tapos ay tuluyan siyang hinila at ikinulong sa bisig nito. Sir, ano ka ba? Lasing ka pa yata eh. Sige na, tatayo na ako at magluluto. Sagot ni Ambrosia. Sige, kapag bumangon ka na, babangon na rin ako at maliligo. Aalis na rin ako. Alam mo bang mahalagang meeting yung dapat kong puntahan? Conference yun ng lahat ng mga CEO ng buong corporation. Pero dahil mahal kita at mahalaga ka sa akin, hindi na ako pupunta rin. Seryosong sabi ni Romeo. Ganun ba, sir? Alam mo, hindi sa ayoko ko pero may nagbabalak sa'yo ng masama. Pasasabugin nilang sasakyan mo. Baka mamatay ka! Natutakot na salita ng dalaga. Ngunit bumangon si Romeo at mabilis siyang niyakap. Hindi na ito napigilan pa ni Ambrosia, lalo nang halikan siya ng lalaki sa kanyang labi. Pero ilang saglit lang, nagulat at tinulak ni Ambrosia si Romeo at malakas siyang sinampal. Bakit? Nagtatanong ang mga mata ni Romeo na napatingin sa kaniya. Himas ang nasaktang pisngi. akalimbas ba sinasabi ko lang to kasi gusto ko mo'y mangyari sa atin? Papiyok na ani ni Ambrosia. No, no. Ambrosia hindi ganon. Sorry kung nahalikan kita. Sorry kung naging pangasa ko. Hindi mo ba ako gusto? Tanong ni Romeo. Pwede ba sir? Huwag mo akong paglaruan. Imposibleng mong magkagusto ang at mayaman na katulad mo sa akin. Bulalas ni Ambrosia. Sabay tayo sa kama. Lumakad siya palabas ng kwarto nito. Ngunit nahabol siya ni Romeo. Ambrosia, ang arte mo naman eh. Kailangan ko pa bang ulit-ulitin sa'yo? Gusto kita. Mahal kita. Kahit na ano pang sabihin mo. Kahit na sabihin mong pangit ka. Sa paningin ko, maganda ka. Ano? Seryosa, Sir Romeo? Napapakunot noon na tanong ng dalaga. Oo, mahal kita. Simula pa na makilala kita. Habang nakikilala kita. At hanggang ngayon. At sa tingin ko habang buhay. Habang buhay na kitang mamahalin. At kaya kong talikuran lahat para sa'yo. Mahinang salita ni Romeo. Anong ibig mong sabihin? Alam ko ng lahat. Alam kong nililigtas mo lang ako iniiwas sa mga masamang maaaring mangyari sa akin. At ang totoo niyan, almost six months na nang may tumatawag sa akin at ang babanta. Sinasabi nila na huwag na huwag kong tatanggapin ang posisyong inaalok sa akin na maging presidente ng corporation. Noong una nagalit ako at lihim ko rong pinaimbisigahan pero alam mo ba, simulan na makilala kita na bagong pananaw ko. Simulan na makasama kita, nakita ko na may mas mahalaga pang bagay kaysa sa katungkulan. Kaya naman sinabi ko sa taong nagbabanta sa akin na umigil na lang sila kasi wala na akong pakialam. Napaharap si Ambrosia sa binata. Totoo ba yung mga sinasabi mo? Imbes sagutin, ay niyakap na lang siyang basta ni Romeo. Oo oh, Ambrosia, mahal kita. So please maniwala ka naman. Nagpapasalamat ako kasi palagi mong iniisip ang kapakanan ko. Kaya ko na mahal mo rin ako. Tama ba akong mali? hindi agad nakasagot ang dalaga. Sir, baka naman pwedeng pag-isipan ko muna yung nararamdaman ko para sa'yo. Kasi ano eh, hindi ko alam kung mahal rin pa kita. Pero tama ka, palagi kitang inaalala at ayoko may mangyaring masama sa'yo. Kaya sana bigyan mo ko ng oras. Sige, alam ko naman na magiging malinaw rin ang lahat sa'yo. Pero huwag kang mag-alala, walang masamang mangyari sa'kin. Matapos ang aminan na nangyari sa pagitan ni na Ambrosia at Romeo, lumipas din ang isang buwan na natahimik ang isip ng dalaga patungkol sa mga masamang mangyayari. Nagtiwala siya na hindi na malalagay sa panganib ang buhay ni Romeo. Ganun din ang binata. Ngunit inakala lang pala na titigil na mga taong nagbabanta sa buhay ni Romeo. Lingid sa kanila, naguusap na ang mga taong may masamang bala kay Romeo. Sir, alam ko na kung bakit palaging nungun siya may mga plano natin. May pakilamerang babae. Yung pangit na palaging ng kay Romeo. Hindi namin alam kung jowa ba niya o hindi. Sabi ng isa sa mga lalaki na may tangka sa buhay ni Romeo. Ganun ba? Siguro sobrang halaga ng babae yun kay Romeo. Napabuga ng hangin ang kausap at bahagyang umiti. Hindi ako makapaniwala na ganun klaseng babae palang gusto ng pinsan ko sabi ni Frix. Ikalawang pinsan ito ni Romeo. Samantala, ang pangit na babaeng pinag-uusapan ng mga kontrabida sa buhay ni Romeo ay kasalukuyang niwawala. Ambrosia! Ay, nasa na naman ba siya? Naiiling na tawag ni Mia. Naikot ko ng second floor pero wala pa rin siya. Nasaan na naman kayang buhang yun? Nakita mo na ba? Tanong ng manager nila. Hindi nga mami, eh. nakakaloko talagang takbo ng isip niya. Bakit pa kasi hindi pa sila magpakasali si Romeo? Para naman hindi na i-stress ng lahat ng tao kapag hinahanap siya ng lover niya. Palatak ni Mia. Ewan ko ba sa bruhang kaibigan mo? Hindi naman maganda, pero sinapong lahat ng kaartihan. Sabi ng manager. Grabe kayo sa akin. Narinig ko lahat ng mga sinabi niyo. Noong nakaraang buwan lang ay natutuwa kayo sa akin. Pero ngayon, nakakaloka kayo. Ah, nang kadarating lang na si Ambrosia. Eh, papaano? Si Sir Romeo, sinesermonan kaming lahat? Babae ka? Bakit ba ikaw palagi nakasign sa labas? Ano bang nangyari sa inyo nung huling labas mo? Ano? May nangyari na ba sa inyo Sir Romeo? Nanlalaki pa ang mga matang tanong ni Mia. Mia? Natakpan pa ni Ambrosia ang bibig ng kaibigan at nahila papunta sa may pantry. Grabe ka sa akin ah! Siyempre kasal muna bagong ano paman! Uy! Siguro kayo na! Ano? Official na? Nagtapat na ba siya? Umamin ka na kasi! Nakurot pa siya ni Mia sa tagiliran. Aray ko! Ano ba? Grabe ka! Sabi niya nang biglang makita nila si Romeo. Ambrosia, saan ka na naman bagaling? Hindi ba sabi ko hindi ka na pwede sa field? nakapamewang na tanong ni Romeo. Tapos ay kinuha ang isang palapulsuhan ni Ambrosia at hinila na siya. Saan naman tayo pupunta? Agap na tanong ni Ambrosia. Aalis tayo. Ipapaayos ko yung ngipin mo at iyong buhok mo kasi may party akong dadaluhan sa isang linggo. Party yun ang buong korporasyon at lahat ng CEO dapat naroon. Gusto kong ikaw ang kadate ko. Diretsyong sabi ni Romeo ang lahat ng nakarinig ay naglakihan mga mata at syempre, nakaramdam ng inggit. Grabe, malabo yata mga mata ni si Romeo. Bakit ang pangit sa Ambrosia pang napili niya? Tanong ng mga kababaihan na naroon. Kasi si Ambrosia mabuti ang puso. Hindi katulad ninyo, maganda nga ang panlabas. Puro kalawang naman ang mga ugali. Bye, dyan na nga kayo. Sabi ni Mia sa mga narinig niyang salita mula sa iba pang empleyada. Kinakabahan si Ambrosia kasi kanina pa siya nakaupo sa harap ng malaking salamin. Naroon siya sa salon kung saan siya inihatid ni Rico kanina. Ang usapan ay si Romeo ang susundo sa kanya. "Nako Miss Ambrosia, ang ganda mo pala kapag naayusan. Hindi ka na mag-aalangan sa party na iyon." Sabi ng makeup artist na nag-ayos sa kanya. "Amber na lang po." Oo nga ho, munti ko nang hindi makalalang ang sarili ko. Wala nang kulit kong buhok at ang mga pekas, natakpan na ng make-up. Nakangiti niyang sabi. Oo, ay ang brace mo na lang medyo nakakaasiwa. Puna pa ng baklang tagaayos. Ah, kakakabit lang kasi nito. Hindi ko pa pwedeng tanggalin. Sagot ni Ambrosia. Maya-maya ay nakita na niyang pagtigil ang sakyan sa harap ng salon bumaba ang driver at pumasok sa loob ng salon. Ma'am, tara na po. Pinapasundo na po kayo ni si Romeo. Sabi ng lalaki. Ngumiti si Ambrosia at nagpaalam na sa mga tagaayos sa pumamagitan ng pagtango. Noong una, nagtaka siya kasi tinted ang salamin ng dalang sasakyan ni Romeo. Nasaan po si Sir Romeo? Tanong ni Ambrosia. Ah, nasa loob po. Hindi mo lang makita kasi tinted ang kotse. Pero kanina pa siya naghihintay. Binuksan ng lalaki ang sasakyan at pinapasok na siya. Nang makasakay si Ambrosia, saka pa lang nagtanggal ang suot na shade ng lalaking nakaupo. Humarap sa kanya sa bayngisi. Hello. Bati ng lalaki sa kanya. Ginusto sanang bumaba ulit ni ng Ambrosia, ngunit mabilis nang umandar ang kotse. Sino Sino ka? Tanong niya sa lalaking nakangisi pa sa kanya. Ako nga pala si Fricks. Ako ang bunsong pinsan ni Romeo. Kumusta ka? Gusto lang kita makilala ng personal. Huwag kang mag-alala. Sandali! Saan ko dadalhin? Sigaw ni Ambrosia. Pero kahit na anong sigaw niya, wala na siyang nagawa. Pinaamoy na siya ng lalaki ng panyo na may pampatulog. Ilang segundo lang at nawala na siya ng malay. Samantalang nagmamaneho na si Romeo, papunta sa salon kung saan niya susunduin si Ambrosia. Nang biglang magring ang cellphone niya, lumabas sa screen ang pangalan ni Ambrosia kaya napangiti siya. Sabi ko maghintay lang eh, tumamag pa talaga. Bulong pa ni Romeo nang sagutin niya ang tabag ng babae. Hello, papunta na ako. Sige, hihintayin kita. text ko sa iyong lugar kung saan mo kukunin ang babaeng to. Sabi ni Fricks. F fricks Mabilis na naipreno ni Romeo ang sasakyan. Anong ibig mo sabihin? Tanga ka ba? O tanga lang talaga? Siyempre bihag kong ngayon babae mo. Pumunta ka sa lugar na sasabihin ko at huwag kang magkakamalin tumawag ng pulis. Kundi hindi mo dadat ng buhay. Sabi ng nasa kabilang linya, sabay patay ng cellphone. Nahampas ni Romeo ang manibela ng malakas at pagkatapos ay may tinawagan siya. Ano nangyari, Nick? Hindi ba sinabi ko na susundin ko ng gusto mo? Bakit tinukot pa ni Flex ang girlfriend ko? Galit niyang tanong sa kausap niyang si Nick. Ito ang nakakatandang kapatid ni Flex. Ano? Hindi ko alam ang ginawa niya. Anong ibig mo sabihin na dinukot niyang girlfriend mo? Paniniguro ni Nick sa kanya. Oo, Kausapin mo si Frix, na huwag niyang sasaktan ng babaeng mahal ko. Kung hindi, makikita niyo kung paano ako magalit. Baka hindi lang ay pinangako ko sa iyo mawala, kundi pati na rin ang lahat ng nasa inyo. Naiintindihan mo ba, Nick? Kausapin mo kapatid mo. Sigaw ni Romeo at binaba ng cellphone. Hindi na napatumpik-tumpik si Romeo at pinuntahan ang lugar kung saan siya pinapapunta ng kanyang pinsan. Pero habang papunta na siya, tinawagan na niya ang mga pulis. Hindi siya papayag pang hindi pagbayaran ng mga itong ginawang mga kalokohan. Pinatay niya ang makina ng sakya niya at marahan siyang bumaba. Ngunit dulo ng 45 caliber ang bumungad kay Romeo. Kaya napataas agad ng dalawang kamay niya upang hindi siya tuluyang paputukan ng lalaki. Ikaw ba si Romeo? Tanong ng lalaki. Oo, nasa ng girlfriend ko? Tanong niya habang nakataas pa rin ang mga kamay. Lakad! Sabi ng lalaki habang nakatutok pa rin ang baril sa kanya. Sinunod lang niya ito. Lumakad si Romeo hanggang sa makapasok sila sa bumukas na gate na isinara din agad ng dalawa pang lalaki. Musta? Mahal kong pinsan? Malakas na tumatawa si Frex habang sinasalubong siya. Niya pa siya nito at dinapik ang likod niya ng dalawa nitong palad. Good job! Akala ko ilalaban ka pa. Mabuti naman hindi ka na pumalag. Kung ganun, mahal na mahal mga talagang babaeng yun. Tinuro pa rin to si Ambrosia na noon ay nakaupo sa isang upuang may sandalan. Nakatali doon ang katawan nito at kasalukuyang walang malay. Anong ginawa mo sa kanya? Galit na galit na kastigo ni Romeo sa pinsan. Oh, cool ka lang. Wala naman akong ginawa sa kanya. Nakangising sagot ni Frix. Tapos ay sinenya sa nantauhan, na nakatutok pa rin ang barel sa likod ng ulo niya. Huwag kang kikilos ng mali. Mas madu pa naman ang daliri niyang si Jigo. Baka mamaya, makalabit niya ng hindi oras ang barel. Halika na muna, mag-usap tayo. Inaya siya nito sa isa pang upuan na nasa harap ng maliit na mesa. Hindi ba nagkasundo na tayo ni na Nanik? Ano po ba tong ginagawa mo? Oops! Hindi ako yon. Nainis na ako kasi yung babaeng yung kung bakit palating pumapalpak ang mga plano namin sa'yo. Ilang beses kanyang iniligtas at busit na busit na ako. Sabi ni Fricks, nang makita niya ng malapitan ng pinsan, nalaman niyang hindi lang basta pera o katungkulan sa kumpanya ang problema nito sa kanya. Mukhang saikopat ito at siya ang napili nitong pag-initan. Mukhang malala ka na, Fricks. Ang mabuti pa, magpatingin ka sa si doktor para maayos mo ng problema mo. Bulong ni Romeo. Nang oras na yun, wala ang galit niya para sa si pinsan at napalitan niyo ng awa. Anong sabi mo? Natawa ng malakas si Fricks sa kanya. Huwag kang mayabang, Romeo. Sa pinagmamalaki mo? Pareho lang na naman tayong miserable, hindi ba? Sigaw nito. Mukhang nagalaw niyang pride ng pinsan at lalong uminit ang ulo nito sa kanya. Napapikit si Romeo at sinubukang umisip ng paraan para mapakalma ang pinsan. Alam mo, Fricks, tama ka. para ko rin tayo. Kaya kung gusto mo, tutulungan kita. Kailangan mo namang gagamot. May kakilala kong psychologist at psychiatrist. Handa akong tulungan ka. Sabi pa niya. Pwede bang huwag na akong bulahin na naiintindihan mong kalagayan ko? Dahil ngayon, ang gusto ko, makita kang miserable tulad ko. Hindi ako papayag na magiging masaya ka sa piling ng babaeng yan. Tapos ay inagaw ni Fricks ang baril sa tauhan niya at itinutok yon kay Ambrosia. Wag, Please! Huwag mo siyang saktan! Di ba ako lang gusto mong maghirap? Ako na lang saktan mo! Ako na lang ang gawin mo ng masama! Please! Pakiusap ni Romeo. Ngunit malakas na natawa si Fricks. Alam mo, kung gusto kitang saktan sa pisikal, patagal na sana. Kaya lang, Romeo, hindi katawan mo gusto kong makita ng nasasaktan. Ilang buwan ka naman siya dahil sa babaeng to. Alam mo ba kung gaano ako naghihirap planuhin mapatay ang mga magulang mo? Para na makita kitang malungkot at nasasaktan. Sabi pa ng baliw na niyang pinsan. Pinaikot ni Romeo ang paningin niya. Nakita niyang wala ng hawak na armas ang lalaking nasa likod. Malayo ang dalawa pang tauhan. Si Fricks nang na nga nag-iisang may hawak ng barel na gusto nitong iputok kay Ambrosia. Hindi ko hayaang saktan mo siya. Mariing sabi ni Romeo sa isipan. Alam niyang nasa labas na ang mga pulis at handang kubilos anumang oras. Naiisip na niyang kailangan lang niyang patumbahin si Fricks at madali na lang ang iba. Mabuti na lang bata pa siya ay pinagsanay na siya ng mixed martial arts ng mga magulang niya. Sa kauna-unahang pagkakataon ay gagabitin ni Romeo yon. Bakit usap ko sa'yo? Tigilan mo na to Fricks. Alam mo, ikaw na din ang ngaanin mga kalukuhang ito. Itigil mo na bago pa kita patulan. Natawan naman si Fricks ng malakas. Ganyan nga. Gusto ko nakikita kang tensyonado, Romeo. Sa susunod, ang makita kang umiiyak naman. Sabi pa nito. Kung ganoon, sino nagtatangka sa buhay ko? Kung ayaw mo pala akong makita yung namamatay. Tanong ni Romeo. Sino pa? Sinik lang yun. Kasi gusto niya maging presidente. Pero ako, gusto kong makita kang miserable. Nang tatangkain itong kalabitin ang hawak na barel para saktan si Ambrosia, hindi na nangiming si pae ni Romeo ang hawak nitong barel, kaya tumilapon iyon pataas. Maging ang pagputok ay tumama sa bubong ng nasabing bodega. Doon palang nagising si Ambrosia. Si Romeo! Sigaw ni dalaga. kabang ba -kaba siya na baka masaktan ng binatang, noo'y naroon para iligtas siya. Matapos si pae ni Romeo ang barel, Sinundan nito ng paikot na tanjak sa mukha ni Fricks. Mabilis sa tumalapo ng katawan ni Fricks. Si Romeo sa likod mo! Sigaw ni Ambrosia. Kaya mabilis na natadyakan ni Romeo ang lalaki sa likod niya. Tapos ay mabilis niya itong nasuntok sa sigmura. Napalihod naman ang lalaki. Nakita ni Ambrosia si Fricks na tumatayo buhat sa pagkahigaan ganto, At ang kinakatakot niya ay makuha nitong baril. Nanuoy sa lapag bumagsak. Pinilit ni Ambrosia na igalawang sarili niya para malapitan at maabot ng paanyang niyang Ngunit agad iyong nadambot ni Fricks nang makatayo na ito. Saka mabilis na itunutok yun sa kaniya. Boss, may park sa labas! Sigaw ng isa pang lalaki. Buisit! Nakita mo nang nagawa nako ng barel. Tapos sasabihin mo may mga pulis sa labas. Inutil! Sabi ni Fricks. Bakit hindi niyo itinaling lalaki to? Sa akala nyo ba, walang alam si Romeo sa pakikipaglaban? Freaks, sumuko ka na lang para maipagamot ka na namin. Kailangan mo magamot. Sabi ni Romeo. Samantalang hindi naman makagalaw si Ambrosia kasi nakatutok ang baril sa kaniya Ngunit nang makita niya na patingin si Frick sa gate, sinikap niyang tumayo at tumakbo para mapatumba ang lalaki. Kahit na delikado ang ginawa niya, nagtagumpay naman siya na mapatumbay ito. Tapos noon ay nasipa na ni Romeo ang baril nito palayo at doon na nagkaroon ng pagkakataon ng mga pulis na magpaputok. Nahuli ng mga pulis ang dalawang lalaki at agad nang napusasan. Agad na ka ni Romeo si Fricks at nahuli ang mga kamay nito. Inilagay yun sa likuran ng pinsan habang nakadapa ang lalaki. Pumasok ang iba pang mga pulis kasama na si Rico. Si Romeo, ayos ka lang ba? Tanong ni Rico. Okay lang ako. Bilisan mo. Talagin mo sa pagkakagapos si Ambrosia. Utos ni Romeo. Nilapitan siya ni Rico. Nakatagilid si Ambrosia dahil natumba siya. Matapos niyang talunin at itulak si Frix. Ilang sandali pa, nakuha na ng tuluyan ng mga pulis si Frix at ang mga kasama nito. Okay ka lang Ambrosia? Tanong agad sa kanya ni Romeo nang lumapit ito sa kanya. Agad siya niyakap nito ng mahigpit. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung nasaktan kanya. I'm sorry, hindi kita dapat pinabayaan. Nag-aala lang hinaplos ni Romeo ang mukha niya. Wala kang kasalanan sa Romeo. Ako ang dapat sihin. Sumama pa rin ako kahit na nagdududa ako. Asan siya ka na? Nang dahil sa akin hindi ka na nakadalo sa mahalagang party ng corporation malungkot na wika ni Ambrosia. Okay lang yun. Ang malaga. Ikaw, ligtas ka na. Grabe ang pagkabog ng dibdib ko. Hindi ko kakayanin kapag may nangyaring masama sa'yo. Sabay na silang umalis at sumakay sa kotse na dala ni Romeo kanina. Sir, paano ng party? Tanong ni Rico. Hayaan mo na yun. Aalis kami ni Ambrosia. Sabi ni Romeo sa katuluyan ng pinaandar ng makina ng kotse. Noong una, hindi niya alam kung saan siya dadalhin ni Romeo, pero dinala pala siya nito sa isang safe house sa Baguio. Doon ito balak na palipasin ng mga araw at gabi na magkasama sila. Hanin mo na tayo ngayon, then after a week, pagbalik natin sa Manila, pakasal na tayo. May tiwala ka? Tanong ni Romeo, marahan namang napatangu si Ambrosia. Ambrosia habang nakatitig lang din sa mga mata ni Romeo. Ngayon pa ba ako magdududa? Kung kailan nakita ko na kung gaano mo tinaya ang buhay mo para sa akin. I love you Sir Romeo. Nasabi ng dalaga sa kinikilig na paraan. Niyakap din niyang binata. Gumanti naman ito ng yakap sa kaniya. Nung gabing iyon, hindi na napigilan ng dalawang ibigay ang sarili sa isa't isa. Hindi na nila nahintay ang kasal na pinapangarap nila para sa kanila? Mahalaga ang bawat sandaling yun na magkasama sila. Mahal kita, Ambrosia. Bulong ni Romeo habang yakap siya nito. Samantalang si Ambrosia rin ay nakilimot na ng mga oras na iyon. Dahil lang alam lamang niya, mahal na mahal niya ang binata at wala siyang ibang iniisip gawin ng mga sandaling iyon. Kundi ang ipigay ang kanyang sarili sa lalaking nagligtas ng buhay niya. Akala ko dati, ako palaging magliligtas sa'yo. Pero mali pala ako. Ikaw pala magiging hero ko. Patawad kong pinaghintay pa kita. Pero ngayon, aaminin kong muli na mahal kita. Pag-amin ni Ambrosia, tapos ay muling naglapat ang kanilang mga labi. Matapos sa mga pangyayaring yun, isang buwan pa ang lumipas nang magpasya silang magpakasal simpleng kasalan ng ginanap sa Intramuros Church. Naroon siyempre ang lahat ng mga kakilala nila at kaibigan. Lahat ay naging saksi sa kanilang pagmamahalan. Habang ang pinsa ni Romeo na si Frick at Nick ay nakasuhan ng ilang taong pagkakakulong sa kasong attempted murder para kay Nick. Samantalang napasok naman sa pambansang ospital para sa mga baliw si Frick. Lumala ang pagiging psychopath nito at mas naging bayulente Kinakailangan ito ng masusing gamutan para tuluyang gumaling bago nito pagdusahan sa kulungan ang mga kasong kinakaharap. Sa kalaunan ay nagpatuloy si na Romeo at Ambrosia sa kanilang normal na buhay mag-asawa. Lumipas pang isang taon bago sila tuluyang nagkaanak ng isang lalaki at babae. Simula rin noon ay mas naging masaya na ang buhay ni Romeo. Kahit na paminsan-minsan ay naaalala nito ang mga pinsan na nakagawa ng masama para sa kanila. Honey, kalimutan mo na yon at sikapin natin mabuhay ng walang kinakatakutan, katulad ng sinabi mo noon, nang sa ganun ay mabuhay tayo ng malaya. Tama ka, kaya mahal na mahal kita, Ambrosia. Malutong na ni Romeo sa pangalan niya. Ay naku, ninaasar ka na naman! Malambing na napalo pa ni Ambrosia ang dibdib ng asawa. Hindi ah, eh. mahal na mahal lang kasi kita. Kaya ako nababanggit ng buong pangalan mo. Nakangiting sabi pa ni Romeo sabay halik sa labi ng asawa. I love you, my Romeo. Kinikilig na sambit ni Ambrosia. I love you more, my Ambrosia. Ganting sagot ni Romeo. Para naman kay Ambrosia, mananatili siyang makukuntento sa tawag ng lalaking minamahal sa pangalan niya. Basta hindi yun mapapalitan ng kahit anong pangalan. Lalo ang Juliet. Charot. Ang kwentong pag-ibig ni na Ambrosia at Romeo ay nagtatapos na rito. Hanggang sa susunod po na kwento, dito lamang sa Gina Jad Stories. Thank you and good day!